few moments later. Dito na tayo sa Gulyasanan. Ay, nagkasang kulyasan din yan? Try natin mga habol ng gulyasan. Yan tol. Pag ginawa yan, kahit sa kamay lang hawak mo, isang kamay lang. Pag para yun sa camera. Hindi, sa buya ka maghawak. Buya ang hawakan mo, buya lang. Yan. Para pag ginawa yan, kung matigas na, laglag mo lang dito sa baba. Oo. Bitawan mo lang yung buya. Pag dinawi na mamaya, kung matigas na, hindi ako ilalagay sa akin sa kabila para hindi magsabit. Dalawa. Ito ang akin. Bali, mga dalawang hila namin ka-fisher na ano. Ay, kaya magamit ako kulang ngayon. Bale, nakasigas ko eh. Ano ginagawa niyo? Tol, kahit doon ka magharap, basta pag ginawa yan, bitawan mo lang ako kahit doon ka magharap, para makakita mo yung isda. Wala. Dumi yata ang sumabit. Wala. Wala. Hindi, dami pre. Ay, nag-abot. Yung pahay mo inabot pre. Ay. Wala, ayukan. Ikot na siguro, no? Wow! Ang bigat! Okay lang. Grabe oh, babalaan na rin. Tigas na yung kanina, dinabi na kanina sa akin. Tayo mo natin. Sagwan oh. Bitaw ko kanina eh. Tigas eh, tanggal na nga nung una. Kala ko dawi sa'yo kanina. Pambitaw. You know? Daan ang diretsyon po natin yan. Sa dalawa no? Dawi lang yan.
Ano? Ha? Ano pala yan? Ah, grabe isda yan dito. Kung pwede lambatin, lambatin na lang dito. Dalahin mo na lang Dala. ngayon. Kung mababa sana, ilalim mo siya. Sakdala mo dyan. Sinopak mo, ano? Paramdam yung iba, oh. Ano ba yan? Guys, nakaulit sa ating FISHERMER. So, makakadalan tayo. Ito yung call. Ano kayo? Ay, walang tol. Nakadali din, putik. Hey! So, grabe struggle lang ngayon na mula grabing init ang araw sa kalakas ng alon. So, pahirapan manghuli. Pahirapan makahuli. Pabilis ng kawan ay. Marami pang mga maraming mga kalakayan na ayaw rin magpalamang. Daming kalaban sa ano eh. So, nakita natin kung paano nyo inuling hiyasan, tulingan. Tulingan. Pwede kayo palitan mo yung paing tol. Crystalite, yun pa rin. Yung stainless eh, nagabalon-bun eh. Hey Yeah, balon-bon. tingnan natin yung huli niya. Sa wakas, nakahuli rin kami. Grabe. Ito, bilis manghuli itong mga to. Okay, tingnan natin. Kabilis din kasi ng bangka nila, no? Kung paano, may nahuli rin tayo. Taga lang talaga, taga. Tingnan natin guys. Hey, ako. Liit lang to? Ay, liit? Hindi, okay lang yan. Basta may huli. Okay. Ating okay, anak. Okay. Okay, ang ating tulingan. Ay, ano naman to? Wait. Isda to. Excellent! Oh, kung isda to. Hindi ka matanggal nga rin. Bigyan mo ako. Okay. Ganyan. Tawag isda na yan, galunggong? Hindi. Kung isda to. Sabi, nahuli kami, malaki rin. Okay, okay. Thank you, thank you. Huwag habol po ulit tayo. Wait pa. Jackpot pa tayo. Hindi, lagay sa ulian to. At mag. Makadali pa taga't mga ilang piraso pa. Ay, laki. Guys, oh, nahuli natin. Okay.
Sa ilang oras namin pamalakaya, paano hindi kami na zero. Nakahuli din. Thank you Lord. Yo, baka may kasunod pa yan. Kaya pa tayo. Ah, Sige na. baka may kasama pa. Bahagi pa tayong malaking tambako la. Kahit isang tambako lang. Sige pala Hindi totoo yan. pa ano. Gabalon-bun kasi yung stainless. Maganda rin sana yung pait. Nagabalon-bun lang yan. Oh, kawan. Tayo, uwi na. Wala na. Wala na. Diyan na ang ulan.
tabi, wala pang 10 minutes. Ha? Parang nga nakasakay sa kabayo. Ha? Tagtag. Ha? Tagtag yan ha? Tagtag. Parang nga nakasakay sa kabayo. Ayan. Palipik niya kasi yung nagpapabilis. Galutang siya. Galutang halos ang angat dito na sa ginaupuan mo eh. Talong. Ay, yan. Tay! Patulong! Bigat-bigat din eh. Di kaya ng dalawa. Dito tol, sa kaliwa tol. Dikit natin din sa isang bangka. Oh, pia. Tol. Thank you. Pagod eh.